So hi guys, so welcome back to my YouTube channel. So today's video guys is nagluluto po tayo ng Chinese recipe dessert. So ang ingredient po dito is carrot strips and then yung turnip strips. Tapos syempre yung ano natin, yung pork belly strips din na maliliit. As in maliliit. So, mag-start na tayo magluto. Mantika, syempre. So, lagyan natin ng bawang. Then, ang ating turnip. And pagkatapos niya, add na natin ang ating carrots. Then ang ating meat. Para na siyang gulay guys. Gulay natin siya gulay. Turnip is soft na. Yan ang ating carrots. Siyempre, ang ating meat is already cooked. Hinalo na natin. Wow! So hanggang dito na lang nagtatapos ang ating video. So if you like this video, just give me thumbs up and subscribe and hit the bell button, and of course don't forget to like this video. So bye for now at maraming salamat sa lahat ng nanonood. So God bless!